siya dito sa bypass operation, dito sa isang hotel sa may Polaris, Barangay Poblacion sa Makati. So, sinasabi niya na hindi raw kanya yung item pero matagal na siya sa surveillance at lumilitaw na kanya nga yung mga item na yan. So, usually push yan. Push. So, kasama ni Looney na na-aresto yung mga kasama niya, may TJ. Ito yung mga kasama ni Looney.